Hello guys! This is Alvin J. Martinez Vlog. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, don't forget to like, share, and subscribe. Just hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga uploaded video. So ngayon na nga guys, it's been a long time bago ako mag-unboxing ngayon. So ang i-unboxing ko po ngayon ay ang Huawei Y9S. So ayun, yeah. Gaya po ng narinig nyo guys, meron po akong bagong content ngayon. So, i-unboxing po natin ang aking Huawei Y9S. So, simulan na natin guys! So, eto na nga ang aking unboxing na Huawei Y9S. Bago pa lang siya, so may sealed. Ayan. Ayan po yung kanyang yung serial number niya. Ayan, Huawei Y9S. Char. Ayan. Huawei Y9S, guys. So, open na natin. Charan! Ang aking Huawei Y9S, guys. Ayan. So, i-open ko na siya. Ito yung phone. Ayan. Ayan na yung phone. Ayan. Huawei Y9S. So, ang kanyang 6.59 Huawei Ultra Full View Display. Ayan. At ang triple L camera. So, ibig sabihin, 48 MP. Ito, yung pinaka-ano niya. It's 48 MP. And then, ang kasunod niya naman is 12 MP and 6 MP. So, auto pop-up selfie camera. Ayan. And meron siyang 60 GB internal memory. At pwede naman siyang salpakan ng 128 GB external memory. At ang kanyang 4,000 mAh typical. Ayan. Charan! So, tatanggalin na natin. Ang aking Huawei Y9S. So, i-open natin siya. Here. Long press. Ayan! Oh my God! It's open. Sesame. Huawei. Brought to you by Huawei. Ang aking picture. So, ayan. Ang Huawei Y9S. So, ito naman yung camera niya. So, ayun na nga. Pag inopen mo siya, ayan. So, i-click mo yung camera. Aangat siya. Oh, may selfie cam in front na camera. And then, pag ginamit mo naman siya, ibabak mo siya, tapos gamitin mo naman siya sa kabila. So, ayan. Hindi man siya ma-open kasi tatlo na ang camera niya dito. So, ayan na yung magagamit niya. Ayan ang aking Huawei Y9S. Ayan. So, open natin. Ayan. So, i-remove na natin. Ayan. Ito ang kanyang manual. Ayan yung kanyang manual, guys. Ayan. Mga manual niya. Ayan. And then, meron siyang
Libreng jelly case. Oh. So, yung Huawei Y9S is meron na siyang automatically na tempered glass na nakalagay. Ayan, yung tempered glass niya na nakalagay is automatic. Tapos ito is sa free. So, ilalagay na natin siyang ayan. O, di ba? Free na siya. Ayan na siya. Ito yung free niya. Ayan. So, nagamit na natin. So, ito naman yung kanyang pambukas para sa SIM card or lagyan mo siya ng memory. At ito naman ang kanyang and then, yung kanyang headset. Yan, di ba? Bonggang-bongga ang kanyang headset at ang kanyang charger. At take note guys, meron pang isa. Charan! Meron siyang free power bank from River Song. Galing from Ray. Ray. Ayan na. River Song Power Bank Ray. Ang kanyang capacity para sa kanyang pag-charge is 5,000. So, i-open na natin siya. Ayan, naka-sealed pa. Ayan, kung makikita. Ito yung charger ng power bank. Yung connector niya. At ito na ang power bank. Taran! Shoots, kulay black. It's a River Song power bank. Ayan. Ayan yung power bank niya. 5,000 mAh. MHA mAh. MHA mAh. Tapos, ang kanyang warranty card. Warranty card. Ayan, warranty card. At ang kanyang user guide. Charan! River Song Power Bank User Guide. Diba? Perfect! Kaya guys, bilhin na kayo. Sa halagang 96 BD sa pera ng Bahrain, meron na kayong Huawei Y9S. So, sulit at saka worth it ang yung pera. So, pag i-convert mo siya sa Philippine money, is I think 12,500 pesos. So, ayun. Ayun yung presyo niya. So, advance gift to myself kasi magbo-birthday na ako this coming May. So, ni-reward ko yung sarili ko kasi as a vlogger naman, kailangan natin ng extra phone para magamit para sa mga magagandang video natin. Ayan. At saka may power bank kung saan man tayo mapunta. At least meron tayong connect. Meron tayong pwede nating ano sa ating battery pag nalo-load bat na tayo or nade-dead bat na tayo. Ayan. So, ayun yung mga charger niya. A charger. At ang kanyang connector para sa charger. Yung headset, pinakita ko na. Ayan. Ito yung kanyang guide. Yung guide para sa phone. Ayan. At ito naman yung pin para pag naglagay ka ng SIM card at saka memory card. Ayan. At ito ang phone. Charan! Huawei Y9S. So, it's easy to use. So, ayan. Gaya ng mga cellphone, meron nang automatically meron na siyang naka-install na YouTube. Ayan. Nakikita nyo ba guys? Ayan, naka-install na ang YouTube. Ayan. At ang camera effect niya, ayan, umaangat sa taas. Kaya pag nag-selfie ka, diba? Diba? Effects. So, meron na siyang sariling
Beauty Plus. So, ayan, ayan. Kita mo? Ayan. At saka yung mga application niya. So, ayan. Huawei Y9S. So, ayun na. Dito na po natatapos ang aking unboxing. Hopefully, nagustuhan nyo ang aking unboxing ng Huawei Y9S. Gift to myself. Ayan. So, maraming salamat sa inyo. Don't forget to like, share, and subscribe. Just hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga uploaded video. So, thank you so much, guys. Bye-bye!